So, ayan guys, dito po sa Wilcon Depot. Bibili po kami ng tiles, panibagong hamon naman ito kay Superdad. Itutuloy ko na yung pag-tiles sa garahe ng anak ko. Keep watching guys. Hold up. Hello, good morning. Ayan guys, may bagong hamon naman si Superdad. Magta-tiles naman tayo dito sa garahe. Dahil wala tayong pasok, MECQ, dito naman tayo maglilibang. Ayan guys, tingnan nyo yung aking ita-tiles. Mas malawak pa ito. So, ayan guys. Yan. Yan. Garahe to garahe. Yan. Ang sukat nito is 5 by 5. 5 meters by 5 meters. Ang kalat guys. Ayan. Pero ito, hindi ito ang gagamitin natin tiles. Ito ang gagamitin natin tiles. Yan, ganyan. Yan. Yan ang tiles na gagamitin natin dito. Yan guys. Mag-prepare muna tayo kung paano umpisa. So, susukatin muna natin yung kailangan iskwalado to. So, gagawa muna tayo. Hindi pa natin to sigurado. Hindi naman ako dito mason. Hindi ba ako marunong mag-tiles, pero pinapanood lang natin. Kung malakas ang loob guys, mga katatay, kaya natin gawin. Pag masipag, kaya natin gawin. So, lakas ng loob at sipag, tiyaga, para makatipid. Mahal din kaya guys pakyaw nito. So, sinisingil kami ng 10,000. So, ang 10,000 ito is, kung bili mo na ng tiles, pwede na. So, pagtsatsagaan ko lang ito para makatipid naman. Okay? Keep watching guys. Thank you. Ayan guys, magsusukat muna ako.
So ayan guys, tapos na tayo magsukat. So kukunin ko naman ngayon yung pinakamataas na level ng flooring para makapag-umpisa na ako mag-tiles. Ayan guys, gagamitan na natin ng eskwela para diretso siya. So ayan guys, mag-umpisa na tayo magmasa ng simento. So ito pagmasa ko, isang simento at saka 3 bistay na buhangin. So hindi ko lang alam kung yun ang pinakatama. Pero yung nagtanong ako sa binilihan ko ng simento kung ano ang tama, yun ang sinabi niya sa akin, isang sako, 3 bistay na buhangin. So ito, kaya ito yun ang sinunod ko guys. So guys, tulad ng sinabi ko, hindi tayo dito expert. Nagtatanong-tanong lang tayo. Pero kung malakas ang loob mo, magagawa natin ito. Habang may pala, may simento, may buhangin, gawin natin. Basta ang kailangan, kung ano ang sinabi ng mga nakakaalam, dapat lang natin sundin. Basta masipag ka lang, walang imposible sa lahat ng gawain. Kaya nga tayo'y tinawag na Superdad. Kasi lahat ng pinapagawa ng anak natin, kaya natin gawin. Basta't may sweldo, joke-joke lang. Kaya guys, dahil MECQ ngayon, wala akong trabaho, so naisipan ko na lang itiles itong garahe ng anak ko para naman safety naman yung mga apo ko pag naglalaro. So guys, mag-start na tayo maghalo ng simento. So keep on watching guys. Mag-uumpisa na si Superdad.
So ayan guys, mag-start na tayo maglapag ng unang tiles. So subukan natin. Dito ako kumuha ng isang ng guide sa pinakadulo.